Ayan si Kiwot mga kaibigan, oh. Nagsiset up ng mga patibong. Yan, patibong ng ano, ng daga. Mabalim mga ikaw eh. Ayan. Ayos ato eh. Ito guys, oh, patibong ng daga. Yan si Kiwot. Kuha ng sipit. May nakuha na. O mga tropa, kunin mo May nakuha. Tapon, sayang. Ano? Oh. Oh. Patibong lang yan, oh. Yan yung gamit na patibong. Pang daming patibong. O mga tropa, laki yung nakuha yung van, labid. Naiwat. Yan, dami pang patibong dito guys, oh. Yan mga nakikita nyo may kulay puti. Mga patibong yung yan, patibong ng daga. Ito, patibong din to. Oh, nakaisa na kami. Mga tropa, kulang na lang ng gin. Gin na lang daw kulang. Yan, nakaisa na kami. Yan guys. Mati. Yan guys, si Kiwot. Dalawa. Dalawa. Meron pa dyan, oh, nahulog. Mga takpol yan. Hindi nagtambahin na dyan sa pagkakas. Okay. Kalasain.